inihaw at nilaga. Wow! Maganda. Ayan mga ka-dragon, yan. Good morning. Another day, another vlog. Yan guys, iluluto lang natin yung binigay ni Kuyang free sa amin. Dahil nagpitas kami ng kahapon. Mais. Ayan, ilalaga natin guys, tsaka lalagyan natin ng butter. At syempre itong ating inihaw. Auntie, matamis daw yung yung tamis. Kulang. Hindi ko pa naluto yung sa akin. Bukas na lang. Ay, mamayang hapon sila. Ang laking bagay talaga nitong aming nagawang kalan. Dapat baikat niligas sa gapa. Plano namin, sa gaba? Yung lagyan pa ng plangkana para hindi mauli na yung tubig. Pwede wala siya ng kwa. Plano namin guys, palagyan na lang to ng bubong kahit yung nakaganon lang siya. Ito lang yung egg, ito lang na para magagamit namin kahit maulan or mainit. Saka marami rin nag-suggest niyan sa comment. So, ano yun, ante? Ginagawa kasi nilang bubong itong payong masira, maluto. Masira. Saka tag-ulan. Hindi makaluto. Ang hirap. Check natin. Wow. Kumukulo-kulo na. Ang sarap. Kaganda o. Dilaw na dilaw. Kakuat o. Katambok daw. Kabilang tipasing. Kataba. Wala man lang malilit na bunga. Sarap. Gusto at kasrula. Naman dato yan. Ay, buto-buto. Ito, magsisigang naman tayo. Sinigang na buto-buto. Aba, sarap na naman ng sabaw ng mga bata mamaya. Sigurado na naman niyang sabaw. Kapit tayo mga ka-dragon. Naglaga na sa Tiligaya ng tira niya daw kagabi sa bahay nila. Inuwi niya pa. Ano yun? Kape at mais? Mag-away yan eh. Kaya nila akong mais ko na. Sarap. So yummy. Bisikan mo ng kwan, iodizer. Alat na yun. Sarap nito guys. Ano naman yan, Tets? Yung niluluto mo, Tets? Buto-buto. Sinigang. Buto ni Buto-buto, pang sigang.
Ang sarap ng sabaw nito. Di ba pwedeng halo ng mais? Nilaga. Bilala. Gusto kong ilaga na lang. Maraming picture doon. Ayan na ang ulan. Ang aga-aga. Maulan. Wow! Inihaw at nilaga. Yan, nilipad na ang ating kwan, payong. May bagyo na naman yata. Ano ba naman? Thank you po po. Yan, meron kaming pa-take out. Tira dun sa ano na handa. Ayan. Pwede ko stay. Kape tayo man ng George. Tayo na lang na yung pang ilang kape mo. Pangalawa na at malamig-lamig. Ay, pa yan, Ba't kasi nag-ulan? Bumaanggi pala dito guys pag ano, yung sobrang lakas ng hangin. So ang gagawin namin, meron kaming net dito na Nabili mo na daan. oo, yung itim na net. Ipapaikot na lang namin dito. Para kahit sobrang lakas ng ano, hindi siya kaanggi. Diba? Lahat mayroong ano, solusyon. Ayan, thank you Kuya Johnny. Sabi niya kagabi, proud na proud daw siya sa atin. Wow, thank you po Kuya Johnny. Kasi nakapagpagawa tayo ng bugbang. Good morning. Pati yung pintuan natin yan, masarap na yan, oh. Gusto mo ba yan? Oh, purorot ang sab. Parang gusto ko inihaw. Nilaga na ako kagabi. Yummy! Ganun ba yan? Gusto ka niya ng kwan, parang Masabi na po. Ang tiligaya, come on! come on, baby. Let's eat. Grabe, sobrang tamis, guys. Punta siya, creamy. Kape. Gayam, kaya mo ya. Kuha mo na eh. Kagato mo. Silay Harap da nga. sa labang. Harap nga ba Cream. ng Sweet corn. Gayam. Kapipay na eh. Yung tuno, kukuha mo. Yan, shoutout nga pala kay Tita Benita at kay Tito Ben. Hello, Tito Ben, Tita Benita. Siyempre kay Yan. Tito Romy at Tita Cathy. Nalalapit na Yan. naman ang ating Advance pagkikita. happy anniversary po sa inyo. Ayan. Happy anniversary po. Sana nga ay matuloy kayo dito kasi sana nilang mamasyal din dito sa Mindoro. Kaya ano pa daw, 2028. Sana buhay pa yung aming YouTube channel that time. Kapante, ay, Kape na yan. ako. Ayan, shout out po sa Soriano family from Cabuyao, Laguna. Ayan. Hello po sa Soriano family. At kay Nanay Josie from Project 6, Quezon City. Yan. Thank you so much po sa panonood sa aming channel. At sa lahat po ng nananatili pang nanunood. Yan, thank you so much po. Talaga namang May comment paano daw ilobo Ingat po yung kayo. ay yung kilayin. Kilayin ba o kilawin? Kilayin. Kung hindi na namin na-replyan yun. May nag-comment. Ganito lang yung
I-ano lang yun guys, lalagyan lang, gigisa mo lang sa bawang sibuyas, patis, garlic powder, and paminta. Ano pa ba? Suka. Ihuli mo yung suka. Kasi yun yung magpapaasim. And then patis, parang sa pangpalasa. Siyempre, may sili yun na din. Ganun lang siya, kasimple. Masarap yun. Try nyo mga kaliwa. Try nyo. May atay yun guys, atay ng baboy. Mas masarap pag may atay. Laman Parang- tsaka konting taba. Parang ano yun, parang style igado din siya, pero hindi siya magulay. Walang Oo. Parang nakalimutan ko na yung igado. May kuya carrot, may ano ba yun? Carrot, patatas. Well, din. Sa igado? Ayan, hello din kay Sir Willie, kay Manong June. Yan, syempre. Kay Thank Nanay you po at Kuring. patuloy pa rin Nanay kayo ko rin, nanonood sa kumusta amin. po kayo dyan? Sino pa ba? Yan. Tama mga kumain, kayo po, pinuno. Si Manang Marlene Ligaya Celestino. Ay, kay Manang Manang Merdy. Kay Ma'am Kate. Mary's Kitchen. At sa inyong lahat, syempre. Sa mga hindi namin nababati na solid. Yan. Thank you so much po. Manong Bartak. Manong Kit. Ay, Manang Bartok. Ate Che. Hello Magaan po. namin mais. Ano yun yan, oh? Kinain namin dito. Masarap siya malambot yung tinapay. Karis? Karis? Ewan ko lang. Karis yata yan. May masilang sigbutan din matsi. May batal. Ikaw? Kaya pala eh. Pwede na rin naman yung mga Pinaglagay. Yung kutsara nila, guys. Hindi nila mangal-ngal. Huwag din mo kasi ang pisteso mo. Paano magkanto? Naglabas na ka. Hindi daw magganon yung pustiso niya. Hindi daw makatagal. Naglabas yung Hindi niya alam magkain ka Kaya, ng kaya kinukutsara niya na lang. Ilang years na yan, Tess? Reyes yata. Hindi alam eh. Nasa 2 years. 2 years? 2 years years na na. siya. Pero kadami niya pa rin Hindi pa rin Tsaka kadami niya pa rin an na yun. Pasensya na kayo guys. Lalo na si Sir Gayen. Palitan niya na lang daw Pero ng ginasuot. Ang tiligaya. May Suot na lang po pag magpa-picture. May challenge pala daw si Ivan. May challenge pala daw si Gayon sa inyo. Kasi pag naglagay daw tayo ng video kay bar dito, mag-6 bomb daw kayo. Sabi niya. 6 bomb kayo ka na. Parang totoo man din ah. Ayun yung kahapon. Kahit di ka na mag-ngipin. Iwas ko na lang. Si AI nang bala. Parang di ka na namin urayan mag-picture. Yung maganda ka. Kay AI ka lang pala. Pwede ka din mo? Kala ko ganda din na. Nakabaso-baso. Pero ba daw? Sabi nga si mga blanco. Mga blanco, mga blanca. Naperde ulo. Sira ulo na. Maubing naman ni Kuya. Nakailan ka? Bilangin na natin. Ito, ganito talaga ang tradisyon ng... Dahil, ay, yung asawa mo, pupuin mo. Diyan lang siya para mapagod siya. Diyan lang siya para mapagod. Nakano si Didi ah.
mo, Jay? Ito ang kinita mo sa unang ikot. Kamay ko na. Sabi ko nga, dito mag-ikot doon. sabi namin, dito siya sa may kalsada papunta ng school. Parang gusto ko sa akin yan. Tapos marami-rami ang bawat tindahan, no? Ay, nasiraan na ng ulo. Magluto kay Gidain. Ayan mga ka-dragon, manghihingi tayo ng dahon, talbos ng sampalok. Masarap to sa lauya. Ilalagay natin sa buto-buto. Ayan na ang ating lauya. Wow, sarap. Bigyan natin guys ng dahon ng sampalok. Yan guys yung papaasim. Ayan mga ka-dragon, update namin kayo sa ating lauya or nilaga. Nagimasan. Nagimas. Higop sa baw. Maasim-asim yan guys. Ang sarap. Tapos sariwang-sariwa pa yung ating karne. Ano sa inyo? Dala pong chicken pastel. 50. Tapos isang walang rice po ate. Walang rice. Akala ko Adobo nga po. dalawang chicken skin, dalawang hotdog. Sino ano ba dyan? Yan mga ka-dragon, mamimigay tayo ng ulam sa mga batang walang ulam. Sinong walang ulam dyan? Aroy. Sigurado kayo? Ay, si Andre, may ulam na yan. Sa sunod naman si Andre. Ay. Ito ay blessing ng Diyos. Oh. Thank you. Magpasalamatan ng Diyos. Ay, si Kuya yun. Ay! Nagbatay mo yung pa. Sino? Isa wala akong ulam. Uy, nawala yung ko. Oh, sige. Thank you, Manong Verde. Ha? Wala kayong ulam? Sa amin din lang tayo. Sa amin din. Oh, ito na. Yung mga walang ulam daw. Bigay mo na. Amin yan. Thank you. Sabihin nyo, thank you Manong Bartag. Thank you, Manong. Baka bukas wala kayo dito, ha? Araw-araw kami dito. Mga regular customer naman natin. Ay, doon sige ka ng supot. Doon daw sila sa school magkain. Sinagad na pati. Sinagad na pati sabaw. Ayun mga ka-dragon, tingnan natin tong avocado ni Kuya. Magkano ang kilo po? Ha? 31 kilo? Kamura. Ha? Sa amin ka na nagbili. Kunin na kaya natin. Oo, sa atin din siya. Ilang kilo yan ay? Facebook. Dahil ibili natin na ng pagbintahan ng mais. Ayun guys, bilhin na natin to lahat kasi kawawa naman si Kuya. Galing pa yan ng bundok. Yan, ilatag natin doon sa may papag. Para makita natin yung quality ng avocado. Ibus mo dito Kuya Rujen, no? Dito sa papag. Favorite ni JD, avocado. Ayan, no? Maganda. Wow. Maganda. Maganda. Ilang araw kaya to? Hindi kaya yung nag-ugat-ugat ba? Pag naugat kasi yung sobrang hinog na. Pag nasobra. May bulok ko. Hoy pa, hinog nga to. Hindi naman nila pitasin ng Kaya nang sabay-sabay yan. Lagyan mo na ice cream. Shopping siya daw. Ba't nagatumba? Oo, kasta. Nagrigat. Ay, galing pa kayong tigtiya. Ilang oras yung lakad nyo?
Apat, tatlo kung walang karga. Paano to kung Galing pa yan doon? Yuli doon? Ba, kabigat-bigat. Sana nga, mabinta na eh. Oo, pakyawin na nga namin. Para hindi nyo na ibalik sa bundok. Kaya nga, kahirap yung timbangan. Oo, ba't ganyan? Baka malugi ka kuya. Na naman yan. Yung mag-ano eh. Yung isaan sana kuya, yung malakihan, wala daw? Saan ka nagramay? Diyan kay Kuya Meron Edgar. dito. Yan, dagdag mo daw doon, Ilan na to? tatlo. Pangatlo yan. Tatlo. Apat. Apat din pala. Tansyahin mo na nga lang. Apat. Ay, kaya lang yung iba maliliit pala. Nagainit. Apat. Nagapula siya pag may law. 5. 5. Hindi. Ate, ikon mo na yung ikon nila. Oh, ilan sila? 4. 4. Ayan guys, pakainin na rin natin sila kasi galing pa daw sila ng bundok. 4 na oras yung nilakad nila. Libre. Libre lang. Gakain kayo ng karne? Baboy? Oo. Kasi yung iba hindi. Mukha nyo ha, ito. Ito na lang. Diba? Isang kilo pwede pa-reflect. Isang kilo. May libre kami 1 kilo. Oo. Libre, thank you. Ikon ko na lang 7, 8. Okay, hindi pa na ano. Sayaw-sayaw yung kiloan. Sayaw-sayaw, dancer siguro yan. Baka tinakbo na ng aso. 10. Sabi ko hindi ka nabababa. Sabi na ano, tundang. 11. Wala pang ano? Wala pang laman. Mga 14 yan. Kayong buwan dito ni 14 kilos. Ayun na, magkain na kayo kuya oh. Oh, sige kuya, kain na kayo. Sara. May nag-order pa sa yung ganyan? Avocado? Marami pa kayong kuan kuya, pitasin? Ha? Kunti lang. Kunti na lang. Uy, Nakailang harvest na rin kayo? Dami na. Nakailang baba na kayo ng avocado? Kung kanina pa yun, balong ako. Thank you po. Thank you po. Kailan ulit kayo magbaba? Sako. Marami pa kayong bunga ng avocado kuya? Kunti lang. Kunti lang. Madami dyan na yung sa bundok. Nakailang baba na rin kasi. Kinikuan, nagado. Kailang pa kayo? Baka palipas na. Palipas na yung avocado niya. Mga lima. Ay, 5 baba na kaya. Oo. Grabe, ang dilim. Hindi na. Parang di pa rin itong ano ah. Pamamak to oh. Yeah. Pamamak to.